Magandang araw po sa ating lahat mga kababayan. Isang mabilisang update lang po tayo para hindi po tayo maabutan ng ulan dito na ang samang panahon. At update po tayo dito sa Magsaysay area, dito sa ginagawang NLEX. Tara, umpisahan na po natin para hindi tayo maabutan ng ulan. Let's go! Ayan, dito po tayo magsisimula sa may bandang gitna. Ayan. Ayun, ganun pa rin. Ay sinakop nila yung dalawang linya dito. At dito banda ay sumikip. Ayan. Ito no, tinatanggalan nila. Kasi alam nila uulan. Ayan. Para pag umulan na malakas, hindi barado dyan. Ngayon, di traffic dito masyado sa may Magsaysay. Ayan, nakita po natin. May masyado traffic. Ayan, ganun pa rin dyan nangyari. Wala pa rin pagbabago. At lalapit-lapit po tayo doon. Tara, let's go. Ayan, kita po natin dito. Dito tayo sa may pinakadulo ng ng NLEX. No? Tayo banda. Baka nakawin yung bike natin. Ayun, ikinabit na nila. Ayun, ikinabit na nila yung poste. Ayan, yung forma ng forma ng poste na malaki. Ayan. Kinabit na. Tayo. Ayun, ikinabit na yung malaking poste doon sa butas. Ayun, pagbuhos na lang kulang yan. At dito po, ayun, inakit ng mga engineer yung bubuhusan. Laki ng poste. Ayun, bubuhusan yan, lalagyan ng forma. Buti hindi dito masyado matraffic. Nagmamadali nga po tayo ngayon, medyo masama yung panahon. Pag umulan baha tuloy ito. Ayan, Magsaysay. Ayan, Magsaysay. Malapit na buhusan doon sa may dulo. Ayan o. Yung dulo na yun, bubuhusan na yun mga ngayon week. Ayan o. Yung sahig niya, bubuhusan na. Buti ito, mayroon na pang mayroon pang karugtong yung na yan, yung nasa baba. Yudugtong pa nila, yan o, yung may kulay blue. Ayan. Yung sa itinayo nilang forma ng poste. Isimula na yung traffic. Ito yung pinaka-forma nila. Ipapasok po ito doon sa na yun, poste na yun ay tinayo. Ito yung magsisilbing forma. Tapos yung ang matitira na magiging poste pag nabuhusan. Ayun, lapit po tayo dun banda para makita rin natin yung isang butas dun kung natayuan na nila. Tara, let's go. Ayun, ang laki. Gano'n na nila, itinayo. Tapos itong isa ay idudugtong din. Yan, mga kababayan. Yan. Ang laki. Ayun, tapos yung isa idudugtong din yan. Ayan. Tapos doon naman ay nakahanda na yung pagbuhos nila dun sa dulo ng NLEX, yung pinakasahig niya.
Dito, yung dalawang poste doon, no, nakaporma na yun. Nakaporma na. Dito ikakabit yung isang poste, ayan o. May compressor na yan. Tapos yun, ay naitayo na yung isang poste doon. Pagbuhos na lang yung kulang, ayan. Dito, nagsisimula na nga po yung tubig. Kasi ang panahon po natin ngayon ay ang sama, ay may bagyo. Dito naman, ganun pa rin. Lalong dumami yung ano nila. Lalong dumami yung mga materialis nila na katambak dito. Yan. Yan, isa dyan poste na malaki. Di pa nila tinatayuan. Doon ang inuna nila. Okay mga kababayan, hanggang dito na lang po muna yung update natin dito sa Magsaysay, sa ginagawang English nga dito. Ayan, yung nakita po natin doon ay pagbuhos na lang yung kulang mga kababayan, yung dulo ng flooring ng Inlex. Tapos dito ay tinayo na po nila yung dabuhalang poste dito sa may ilalim ng LRT2. Tapos dito ay hindi pa nila tinatayuan ng poste yung dito banda sa may tawid. Ayan, yun lang po muna mga kababayan. Maraming salamat po.